naging chief PNP ka na, dapat nilinis mo na dahil may bahid. There's a stain in your record. Natanggal ka. Dapat nilinis na kagad na na-imbestiga yan. Pangatlo, everybody who says morning, sila lang nagsasabi na afternoon, sila na lang. Pangapat, walang sinunod dun sa bypass protocol. Walang blasting, walang pinakita na ebidensya ng mga litrato, dilipat yung ebidensya, nagpalit ng yung mga good yun na dapat kung ikaw ay good officer, papakialaman mo. Sir, tingin nyo na-apektuhan yung credibility ngayon ni PNP Chief Albayade after all the revelations today, sir? Nung pa na-apekto ng credibility. Alam mo, mahirap siyang head eh. Mahirap na head, lalo nyo yung tao dito, they want to get the big guy, di ba? Kaya nga ako, I was being careful. Nabigyan siya ng lahat ng chances. I was hoping, sabi niya, well, I goofed. Sinabi ko yun, ha? I failed. Kamali ako doon. Hindi niya may na-accept eh. Nag-accept siya na sinabi ko na dapat na dapat nag-appeal ka o yung meron isang tinanong sa kanya na inappropriate. Sabi ko, inappropriate yung ginawa mo. No?